Hello mga ka-sounds. Pala yung aking gamit ko mga ka-sounds kasi ako pala ay gusto magkaroon ng isang ating tawagin na mini sounds. Ano pala guys, mga ka-sounds. Doon pala ako nag-order ng mixer na 7 channel sa Manila. Kasi mga ka-sounds, kasi yung asawa ko uwi pala ngayong May. At yun na, sinabay ko ng mga ka-sounds pag-order ng mixer na 7 channel at saka isang Sakura 735 at ating gawing sub at saka isang mid. Tapos sinabayan ko ng mga ka-sounds ng sa Lazada. Isa pa lang, yung pala mga ka-sounds at yung misis ko ay pina-order ko ng mga male or female para ating gamitin sa ating mixer na 7 channel para okay yung connection niya. Okay. Ito pala ay aking minsan pag may mga birthday ay ito pala yung ginagamit namin sa pag video. Okay. Nag-isang TV ko na binili ko sa Raon. Okay naman siya mga sound kasi almost 10 years hindi pa siya nasira. Ito yung naman ang mga ka-sounds. Nung umuwi ako ng Leyte, yung aking binili ay nahalaga ng 5,500. Yung Sakura C35. Pero mga ka-sounds, ako pala ay bibili ulit ng power amp tulad ng C20 o LX20. Yung pala mga power amp na pamalakasan. Okay mga ka-sounds. At abangan niyo pala mga ka-sounds ang pagdating ng ating mixer at saka yung isang wireless na double mic. Abangan niyo pala ay tayo pala ay gagawa ng video at ating subukan na paganahin siya para makita niyo yung mixer natin kung paano ikabit o paano gamitin. Okay mga ka-idol, mga ka-sounds. At